Anong dapat iwasan ng mga maling gawain ng OFW para makapagpatayo ng bahay? Yan, ikaw muna. Ang iwasan nila mag-shopping. Hello po, kumusta po kayo? Ako muli si Teacher Roger, isang OFW dito sa China. So gusto ko muna magpasalamat sa mga nanood ng unang video ko tungkol sa mga job opportunities dito sa China para sa mga Pilipino. Kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko po ang link dito sa baba. So panoorin nyo po. Kasama na rin po yung isa ko pang video tungkol sa mga expected salaries or yung mga sahod ng mga Pilipino dito sa China. So magandang impormasyon na makukuha ninyo kung gusto ninyong magpunta dito sa China at magtrabaho kasi napaka-safe at maganda ang pagtingin ng mga Chinese employers sa mga Pilipino at mataas ang standard at dangal ng mga Pilipino dito sa China. Sa ngayon po, pag-uusapan natin ang isang komento ng kaibigan ko na sabing wag akong gayahin dahil wala pa akong 10 years na ako sa abroad, ngunit wala pa po akong bahay. Totoo po yun, 10 years na po ako sa abroad, nag-umpisa ako 2008, totoo po yun na wala pa akong naipundar na bahay. So, napaisip ako kung bakit o anong mga rason, naglista ako ng mga dahilan kung bakit wala pa akong bahay sa tinagal-tagal kong pag-abroad, tinagal-tagal kong nandito sa China nagtatrabaho bilang isang guro, bakit hindi pa ako nakapagpatayo ng bahay. So ito po ay ang mga dahilan na alam ko na marami din sa ibang kababayan natin, sa ibang OFW na makaka-relate. Kaya gusto ko pong pag-usapan natin para at least mapulutan ng aral at hindi magaya or maging guide ng iba para maiwasan yung mga ganitong gawain. Kung halimbawa ang priority nyo sa buhay ay para magkaroon ng bahay, parang isang malaking kasalanan yan. 10 years ka na sa abroad pero wala ka pang naipundar na bahay. Ito po yung mga dahilan na dapat ninyong alam at dapat ninyong gawin at dapat ninyong iwasan. Unang-una po, ang pagiging sobrang mapagbigay. Too much generosity. Wow! Hindi po maganda yan. Kung gusto nyo magkaroon ng bahay, dapat matuto kayong magsabi ng hindi. At matuto kayong magsabi na wala. Magtuto po kayong magsabi na sa susunod na lang. Huwag yung bigay lang ng bigay. Kasi alam natin na ang isang OFW is, ang puso natin is makatulong. Diba? Matulungan ng pamilya, matulungan mga kaibigan, mga kakilala, mga kamag-anak. Kasi sila din humihingi sa atin ng tulong. So, hindi natin maiwasan na tumulong Pero kung gusto mo talaga magkaroon ng bahay is matuto kang magsabi na wala po. Pangalawa po na dahilan is ang mga wrong decision making. Yung mga maling desisyon na magagawa mo or nagawa mo dahil sa mga sabi-sabi ng mga taong nakapaligid sa iyo. So hindi lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo magandang intensyon. Mayroong mga kaibigan na hindi talaga concerned sa iyo. So dapat ang pakikinggan mo para sa mga decision mo o mga plano mo sa buhay yung mga mapagkakatiwalaan mo at concern sa iyo. Mahalaga po para sa isang OFW na ang papakinggan mo or ang pakikinggan mo yung taong sumusuporta sa plano mo. Hindi yung taong nagbibigay ng suggestion para sa mga pansariling interest na plano nila. Yung mga ganong bagay. So dapat kung ang plano mo is makapagpatayo ng bahay sa year na ito, sa taon na ito, dapat yung mga taong nakapaligid or pinagkakatiwalaan mo ay the same din ang plano na sinusuportahan ang plano mo para magkaroon ng bahay. Hindi yung bibigyan ka ng mga suggestions para sa mga pansarili nilang interest. So iwasan mo po yan at wag mo pong pakikinggan ang mga taong yan. So
Ang pangatlo pong dahilan, ang number 3 po nating dahilan kung bakit wala pa tayong bakit wala pa po akong bahay is yung mga walang konkretong plano. Ang walang konkretong plano, ibig kong sabihin nito is dapat kung gusto mo talaga magkaroon ng bahay, magkaroon ka ng yearly targets. So every year dapat meron kang project na target na dapat ma-accomplish mo yon. At yun ang magiging guide mo. So kung lahat ng mga decision o gagawin mo, dapat naka-coordinate or naka-focus kung sa target mo. So halimbawa, sa year na ito, gusto mo makabili ng lupa. So yun ang kailangan i-accomplish mo sa bago matapos o pagkatapos ng taon. Nang sa ganun naman ay makita mo na may progress yung mga plano mo or kumbaga may kinahahantungan yung mga plano mo o gusto mo makamit. May nangyayari. So yan. Pang-apat po ang consistency. So ito, napaka-importante nito being consistent sa plano mo magpatayo ng bahay or bumili ng bahay. So meron kasi ang tulad ko na nagiging kaugalian na mag-iipon ng pera tapos pag may mga ibinebentang mga ari-arian or may mga ibinebentang bagay tulad ng tricycle, sasakyan, karabaw, or kung ano-ano lang. So, ang nangyayari is nagtitake advantage tayo kasi lalo na pag sinabi ng kapamilya natin na mura na to, kaya ginagrab natin ang opportunity. So, kung gano'n ang mangyayari is yung ipon natin para sa bahay ay napupunta sa ibang bagay, hindi talaga tayo makakapagpatayo ng bahay ng hindi natin makukuha yung target natin para makapagpatayo ng bahay. So, iwasan po natin yan. Dapat malaman mo or dapat gawin mo or kung may mga ang kapamilya mo nagsasabi na may binebentang kalabaw, may binebentang tricycle, may binebentang lupa, dapat matuto ka dapat sabihin mo na ito muna ang project na gagawin mo, mag-iipon ka muna para sa bahay at hindi mo ilalaan yung perang naipon mo para sa bahay para sa ibang bagay. Kasi ang mangyayari niyan, magkakaroon ka, halimbawa, bumili ka ng lupa. Yun ang nangyari sa akin yung lupa. Meron kang ang lupa, wala ka namang bahay. So, ganun din ang resulta. Kumbaga, nawala ka sa focus mo, nawala ka sa target mo, nawala ka sa plano mo. So, kung ang plano mo, makapagpatayo ng bahay this year, so dapat ang focus mo nandoon din. Ang pera mo is dapat nakalaan doon din sa bahay project. So, panglima po, yung purong salita lamang ay kulang sa gawa. So, para sa isang OFW, kailangan po natin magkaroon ng isang mapagkakatiwalang tao sa Pilipinas para po sila yung mag-put into action, para sila yung maghanap ng mga taong mga trabahante, sila po yung mga taong makapagpapa-start ng construction. Napaka-importante na mayroon kang bilang isang OFW na mayroon kang taong inaasahan na tutulong sa iyo na maisakatuparan ang plano mong pagpapatayo ng bahay. Kasi sila yung gagawa ng action Hindi ka naman pwedeng pumunta sa Pinas para mag-asikaso ng mga ganyang bagay, lalo na pagkuha ng mga permit, pagkuha ng mga trabahante. So, kailangan mo ng tao na maaasahan na makakapag-umpisa. So, kung wala kang maasahan sa probinsya mo, ang gawin mo is kumuha ka ng isang contractor para sila nang bahala, tapos magbabayad ka na lang sa kanila. Pero kailangan mo ng malaking pera niyan kasi mahal talagang bayad ng kukuha ka ng isang contractor. Ang panghuli po natin, ito po yung kawalan ng savings. So, minsan kasi natitempt tayong bumili ng mga bagay-bagay na hindi natin kailangan o hindi natin need. Yung mga gusto lang natin na bagay. So, dapat matuto tayo na mag-identify ng kung anong mga bagay ang kailangan at ang mga bagay na hindi natin kailangan na gusto lang natin. So, kung meron tayong budget para sa pamilya, mayroon tayong budget para sa allowance natin, buwan-buwan, dapat meron savings din tayo para sa bahay. So, yung savings na yun, dapat hindi yun gagalawin
or hindi yun dapat magalaw kahit anumang mangyari unless it is between life and death. So, ang mga nabanggit ko pong 6 ay base sa personal na experience ko lamang po, at kung gusto nyo magdagdag or may mga katanungan po kayo, pakikomento, pasulat na lang po ng comment nyo sa baba. Dahil sa sinabi ng kaibigan ko, ako po ay magpupursige na sa taon na ito ay makapagpatayo ako ng bahay. Yun po ang target ko ngayon. So, samahan nyo po ako na makita kung magkatotoo o base sa mga naisulat ko or mga nasabi kong 6 na mga rason at magawa ko nga ang bahay. Sana po ay may natutunan kayo para sa mga bagong OFW or sa mga gustong mag-OFW. Sana po ay may mga natutunan kayong aral sa mga nabanggit ko or may mga natutunan kayong idea nang sa ganun ay hindi mangyari sa inyo ang tulad sa akin na isang 10 years na sa abroad ngunit wala pang naipatayong bahay. Ang sinabi po yun ng kaibigan ko, uulitin ko, hindi ko po pinagsisisihan, masaya po ako sa mga nangyari at desisyon na nagawa ko kasi marami po tayong natulungan, may mga napagtapos tayong mga pamangkin, may mga kapatid tayong natulungan. So, hindi ko lang naging priority sa buhay ang magkaroon ng or magkapagpatayo ng bahay, kundi po naging priority ko ang tumulong sa pamilya ko kasi natural nature na yan sa mga mahihirap na katulad ko. So, pag galing ka sa hirap, tulad ko, galing ako sa napakahirap na pamilya. So, ang tendency pag mayroon kang pera is tumulong sa pamilya mo. Tumulong sa mga kapatid mo, tumulong sa mga pamangkin mo, sa mga kakilala at kaibigan mo. Dahil naranasan mo yung walang-wala at as much as possible ayaw mong maranasan nila. So, ayan po. So, bago po ako magpaalam, paki-subscribe na lang po kung maaari sa channel ko at paki-share na rin po. So, thank you very much for watching. Ako po ulit si Teacher Roger, isang OFW dito sa China. At mabuhay po kayo, kabayan. Anong dapat iwasan ng mga maling gawain ng OFW para makapagpatayo ng bahay? Yan, kailangan mo Ang iwasan nila mag-shopping. Kasi pag shopping ka ng shopping, wala kayo papadala. Diba? Pero tanong ko sa sarili ko, iwasan ko na ba yun? Iwasan ko na yun. Kasi dati, ngayon ang ginagawa ko na din na ako nadaan ng Zara at ng H&M. Ganun yung mata ko. Parang nakabayo mo yun. Ganun na. Alam mo, ikain mo na lang yan. Para ubos ang pera, ubos yan. Araw-araw. Hindi pa rin makakapagpatayo ng bahay. Hindi na nga ako magpapatayo. Kakain ko na nga yun eh. Bakit pa ako magpapatayo? Ipapatayo nga. Tapos, mawawala rin yun. Ikain ko na lang dito. Dito na ako magpasarap. Di ba? Katulad ng sa akin. Nagpatayo na nga. Anong nangyari?